Sa ibang balita, iginit po ng Pangasinan Police Provincial Office ang pagtalima po ng publiko sa Republic Act No. 4136 o yung Land Transportation and Traffic Code upang mapaigting ang kaligtasan at kaayusan sa kakalsadahan. Nakasaad sa batas na dapat nasa kanang linya ng daan ang mga slow-moving vehicles tulad ng tricycle, e-vehicles, bisikleta at motorsiklo at mag-overtake lamang kapag kinakailangan. Nasa 1,000 pesos ang multa naman po ng obstruction at disregarding of traffic signs hanggang 2,000 pesos hanggang 10,000 pesos naman sa reckless driving. Ang pagpapaigting po na nasabing batas ay may kaakibat na responsibilidad sa pangangalaga sa buhay at disiplina sa kakalsadahan. Samantala, patuloy din na umiiral ang checkpoint sa Oplan Cita sa ilang bahagi ng lalawigan, Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM.